Yan o. Yan. Mm. Mm. Hello mga ka-foodie-bis! Today kakain po tayo ng chicken biryani. Ayan mga ka-foodie-bis! At meron din po tayo ditong samosa, At meron tayong gulay dito mga ka-foodie-bis. salad po. Yes! At drinks natin, tubig. Mga ka-foodie-bis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodie-bis, malinis na yung kamay namin, mga tamkeng Kapampangan. Maganda na po. Oo. Ayan, Ito. first time namin makakain ni Pipiam chicken biryani. Yes. In-order lang namin ito mga ka-foodie-bis. In-order po namin sa Florida Blanca. Ayan. Try natin lagyan ng yogurt sauce. Yan o. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodie-bis. Kain po tayo. Sarap. Ang dami natin rice. Daming rice, oh. Tapos, ito yung garlic sauce. Lagyan natin sa rice natin. Sabi nila, pwede din daw sa rice to. Talaga? Sa chicken biryani rice. Ayan. Ayan. Tikman natin nga. May sarap. Ito. Sarap. No? Promise, masarap. Parang nakapunta na tayo sa ibang bansa. Sa mga Riyadh ba yan? Yung Sa mga, Middle East. Middle East. Yung mga pagkain nilang ganito, no? Ganyan pala yung pagkain nila. Masarap. Masarap. Tingnan natin yung samosa. Ito. Hindi na malutong. No? Kasi galing pa tong ibang bayan. Ibang bayan. Florida Blanca. Ilan yun? Pampanga, hindi Amerika. Ang laman niya pala siguro to, patatas. Or Patatas. patatas, no? Kaya pala. Ang tahulay. Salad. Tapos lagyan mo ng yogurt. Oo, tapos pepino. Tapos yogurt. Sarap. Sarap, di pa natikman. Sarap, no? Masarap talaga kumain kapag may gulay. Di ba? Balance yung pagkain namin. Lagyan mo ng lemon. Oo, nga, Di ba sabi nila, nilalagyan
pwede mong lagyan lemon yung pagkain. Tikman natin kung may lemon yung pagkain natin. Meron kami ganito, Hindi namin. Nasa. Parang siyang tomato. Tomato, kamatis. Kamatis. Kamatis tapos nilagyan ng lemon. Sarap. Ay, oo, pwede dito, Bal. Try natin dito. Kasi hindi namin alam kasi hindi sinabi yung nag-ano. Kaya, Pero kamatis siya talaga. mm-mm. Comment nga kay Makapudibis ano to. Kamatis. Tomato. Nagpapa-comment pa kamatis lang pala. Hindi sa Tawag. sa ibang bansa, anong nila? Tawag nila doon. Mas masarap may lemon. Ito. Nawawala yung mga sauce ko. Huh? Lagyan mo yung kanin. Tapos, lagyan mo ng manok. Tapos, lagyan mo ng sibuyas. Tapos, kamatis. Tapos, pepino. Lagay mo na lahat. Ayan, ganyan. Tapos, rice sa taas. Ang tawag dyan, burger rice. Oo. Lagyan mo ng ganito, ang sarap. Ito. Sarap. Gusto mo?
Naparami yata yung ano natin. Tayo, mas malaki yan. Diba nagmukbang na rin ganito si Iñaki TV. Oo, kasi Sila taga Labs. siya Mm-mm. sa Saudi. Kaslam na. Ano? Lemon? Lemon. Chichilo na. Hindi ko na. Si Chef ba yun? Hindi. Hati na tayo. Parang ano to, Bal? Pasas ba to? Mm-mm. Pasas pala to. Mm-mm. Sarap, no? Mm-mm. Ang sarap niya yung biryani rice. Tapos, ang sarap pa pagkatimpla. Yung mga sauce, no? Sino ko na ko sauce, no? Ito na lang garlic ano. Sumuklog. Ha? Sumuklog. Ang sarap. Mm-mm. Ano kasi pangalan ng store na yon? Tamis, ne? Tamis. Ayan, binili lang po namin sa Tamis
biryani. Ayan, binili po namin siya sa Tamis Biryani sa Florida Blanca. Ayan, papuntang Valdez. Ayan, sa tapat ng Petron, katabi ng Caltex at along the highway lang po siya. Mura lang yan. Mura lang yan. Dami namin nabili, ano lang yun. 700 lang yung denied namin. Tingnan mo, mura. Tapos busog na busog pa kami. Chicken biryani at samosa. Sarap. Okay, inom lang ako. Ayan po, tapos na po kami ni BBM. Naubos po namin ang chicken biryani at samosa. Thank you so much po. Bili na po kayo. Tikman po ninyo ang chicken biryani. Yes. Masarap. Sa malapit dito sa Pampanga. Na may biryani store yan. At syempre, gusto po namin batiin ang mga viewers po. Happy birthday po kay Eduardo Saclolo from Bayombong, Nueva Vizcaya. PFF po ni Tita Andy Eding Encelay. Happy birthday po. Happy birthday po kay Rosalyn Macalisang, sister ni Siopaw Lea Payawan. Happy birthday sa po. August 28. Madeline Pantiglunas, happy birthday, Happy birthday po. Birthday po niya sa August 25. At Ayan. kay Jade Lewis, happy birthday po sa'yo. 8 na siya. Yes, birthday niya So, sa August 29. 29 na yan. At shoutout din po kay Lota Viray from Iloilo City, Merly Di Choco, Ranita Brasa Balderrama, hello po sa anak niya na si Silem Balderrama from Riyadh. Hello Ashley po. Rastas, ayan, Get Wilson po, ayan, Get lagi siyang Wilson nanonood, po. yan, si Ashley Rastas, at kay Lel Alfonso Oxerol, at kay Lilibet A. Honor, Eddie Juan, Nero Freginal Cueva Wolfe from Baler Aurora. Yes, maganda dyan. Oo. At kay Onarios LJ Soriano family, ayan, from Aringay, San Guillermo, Isabela. Hello po, shoutout Amy po. Villar, Yan Dayan, Hello, Yan Dayan. Del Leon Malumay, ayan. Marley Delon Malumay, ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much po sa suporto po ninyo sa amin Yes. ni BBM. At meron pa dito. At kay Ipang Mahilom, Ipang Mahilom. pinapashoutout po niya si Holly Shane Geralbe, Gabriel Shane Geralbe. At syempre kay Marina Kaluya, Nanay Babes, shoutout po sa iyo. Nanay I love Babes, you. I love you po. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM at sa mga avid viewers, silent viewers at mga nakasubscribe po sa amin at naka-follow po sa amin sa Facebook page. Thank you so much Yes, mga po. kapudibis. Timatibay, I love you po, Timatibay. Timatibay, I love you so much. You're Siopaw, Wawa. Lea Payawan, Alma Paredes, Stella Batusin. Shoutout po sa inyo. Jason Laksamana, Chen Mads Lumubos, Ellen. Ann Yes. King. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. I Yes, love you all. I love you all. Kaya mga kapudibis, follow nyo na po ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, syempre TikTok ni BBM at The Foodie Bee Vlogs at Kusinang Kabalen. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.